May bread na ay biscuit. Lamig siya sa ginam mo. Ano ko na akong ginam mo ito? Kuwani ka ng 20 sa G-sang ito. Ito na ba ito doon? Santol? Na bread, man. Kani? May bread na ay biscuit. Na may juice sa ref. Service? O, na escape flex. Tama. Yan na may kwanti. Di ba napalit man kag delight? Oh.